Mag-comment ka lang, may 487 pesos per 10 minutes. $10. Hi guys! Naghahanap pa kayo ng pagkakakitaan online kahit nasa bahay ka lamang? Mahilig ka bang mag-comment sa iba't ibang mga bagay na nakikita mo on social media? O kaya mo bang magbigay ng iyong honest opinion sa isang bagay na hindi mo nagustuhan? Kung ang sagot mo ay oo, good news dahil para sa iyo talaga ang legit online work from home job na ito. Ang gagawin mo lamang ay magkomento, mag-share ng iyong sariling opinion, experience, at mga ideas at babayaran ka ng mahigit $10 per 10 minutes. Napakasimple lang guys at totoong paying talaga ang website na ito. Today, ibabahagi namin sa inyo ang isa sa pinakagusto ng tao ng work from home online job dito sa Pilipinas. Ito ay ang userfeel.com. Stay tuned hanggang sa dulo ng ating video para malaman ang lahat ng impormasyon tungkol sa online job na ito. How you can earn from this site, ano ba yung mga services nila, requirements at mga qualifications para makapag-apply, how to apply, pay rate and mode of payment. Isasama na rin namin ang mga advantages at disadvantages ng trabaho dito sa userfeel.com. Una sa lahat, ano nga ba itong si Userfeel? Userfeel is a user testing tool that gives you videos of real users speaking their thoughts as they use your website or app. Para naman sa kanilang services, nag-offer sila ng user stability testing to websites and app owners on demand. Sila rin ang nagtitrain ng mga testers on how to record videos that offers helpful feedback to website owners para ma-improve nila ang kanilang user experience sa kanilang website. Pagdating naman sa mga requirements and qualifications para maging isang tester dito sa userfeel.com, una sa lahat, hindi po sila tumatanggap ng minor, meaning yung 18 pataas lang po ang tinatanggap nila. So kung nasa edad 17 pababa ka pa, ay hindi ka pa pwede sa trabahong ito. Pero huwag kang mag-alala dahil napakarami pang trabaho na para sa iyo at perfect para sa iyo. Kung gusto mong malaman on how to earn money online kahit student ka pa lamang, bumisita lamang sa aming channel dahil marami kaming videos na ginawa tungkol sa mga online jobs na perfect para sa iyo. So next requirements nila, kailangan mo ng Windows or Mac computer. Kung gumagamit ka ng Windows, kailangan ay updated yung computer mo, Windows 7 o mas higit pa. Isa rin sa nire-require nila ay dapat meron kang isang noise-cancelling headset with microphone dahil syempre sa trabahong ito ay magsasalita ka ng experiences mo sa pinapatest nilang website. So habang nasa website ka nila o pinapatest na sa iyo ang isang website, magsasalita ka rin ng mga opinion mo o mga bagay na mahirap sa website o app nila. Nang sa ganun ay mas ma-enhance pa nila ang kanilang website bago nila ito i-publish in public. May instructions din naman na ibibigay sa iyo bago mo iti-test yung website kunwari may pinapahanap sila sa iyo sa website nila. So titingnan nila kung madali mo lang ba mahahanap ito o kung ano ang mga challenges mo sa paghahanap. Dapat honest ka at straight talaga sa pagbigay ng komento. Kahit negative ang mga comment mo ay ayos lang dahil yun talaga ang purpose nila para mas maging user-friendly ang ginagawa nilang website or app. Isa pang requirement nga pala na kailangan nila ay dapat meron kang PayPal account. So bago ka mag-apply, kung wala ka pang PayPal account ay mas mabuting gumawa ka muna para tuloy-tuloy na ang application mo. Pagdating naman sa qualifications, kailangan mo ma-perform ang required task according to their test scenario. Dapat din maayos ang pagsasalita mo o naiintindihan ng mga nakikinig ang mga salitang sinasabi mo. So kailangan talaga nasa isang kwarto ka o sa isang lugar na wala talagang anumang ingay na maririnig. Importante rin nga pala na kapag tinitest mo na ang website o application na pinapatest nila, sabihin mo rin kung ano ang mga bagay na medyo confusing para sa iyo at ano din yung mga bagay na maganda naman sa website o app nila. So guys, isipin mo lang talaga na isa kang user ng website o app nila at ibibigay mo lang ang iyong honest feedback tungkol sa experience mo sa paggamit ng website o app nila. Ganun lamang po talaga kasimple. Ngayon naman, punta na tayo sa kung paano mag-apply dito sa userfeel.com. Unang-una mong gawin ay syempre bumisita sa kanilang website. I-type lamang ang www.userfeel.com at kapag nasa website ka na nila, i-click lamang ang Become a Tester na makikita ninyo sa upper right corner ng page. Pagkatapos mong i-click ito, mag-fill up ka lamang ng mga information na kailangan nila at pagkatapos nito ay kailangan mo ding i-pass ang ibibigay nilang qualification test. Ang qualification test na ito ay isang initial test para sa mga bagong testers para ma-verify lamang nila na meron nga kayong microphone at kaya ninyong magsalita ng mga bagay na nasa isip ninyo habang ginagawa ang test. Kailangan nyo rin pong galingan talaga ang test na ito dahil ito rin ang magiging basihan nila kung gaano kadalas o karami ang ibibigay nilang task sa iyo. So kung nakita nilang magaling ka talaga, meaning mas marami at mas madali din ang pagbigay nila sa iyo ng task. At siya nga pala, English po ang ginagamit na language nila dito so kailangan din na fluent tayo sa pagsasalita ng Ingles. Dito naman tayo sa kung magkano ba ang rate sa trabahong ito
O magkano ba ang binibigay ni user feel sa kanilang mga testers? Ang bawat isang test po ay usually nasa around 10 to 20 minutes lamang. So in every 10 minutes test, pwede po kayong maka-earn ng mahigit $10. Kung kaya mo namang mag-perform ng test back-to-back for 1 hour, pwede kang kumita ng mahigit $60 in total. So dito po sa website ng user feel ay malaki talaga ang bayaran guys and totoong legit paying sila. Kagaya ng sinabi namin kanina, nagbabayad si user feel through PayPal pero pwede rin naman through Amazon gift cards. Depende na lang sa'yo kung ano ang mas gusto mo sa dalawa. Punta naman tayo sa mga advantages and disadvantages ng trabaho. Simulan natin sa mga disadvantages. Dito po sa online platform na ito ay hindi siya full-time job at hindi rin naman part-time job. So basically, para lang talaga siyang isang extra source of income natin. Dahil hindi rin naman palagi na merong website o app na pinapatest sa atin. Minsan kasi, nauubusan din sila ng mga apps and websites. So kung wala pang iti-test, wala pa din tayong trabaho. Number 2, yung mga test na gagawin ng mga aplikante ay pwede pong ma-disapprove ng user field team. Kaya naman dapat talagang ibigay mo ang best mo sa bawat test na ipapagawa sa iyo. Yun lang naman ang nakikita naming disadvantages sa trabahong ito. Pagdating naman sa mga advantages, number 1 talaga na gusto namin dito ay hindi siya ganun talaga ka-technical na trabaho o hindi siya ganun kahirap gawin. Ang kailangan mo lang talaga ay i-express ang thoughts mo o experiences mo sa pag-test ng mga apps and websites na pinapatest sa iyo. Number 2 na nagustuhan din namin sa trabahong ito ay pwede mo siyang gawin kahit saan at kahit anong oras depende sa time availability mo and as long as maganda ang internet connection mo. Kaya naman, kung feeling mo fit sa iyo ang trabahong ito, huwag mo nang patagalin pa at mag-apply ka na para maging isang tester ng userfield.com. Kung feeling mo naman ay gusto mo ng iba pang trabaho, feel free to visit our channel and don't forget to hit the like and subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated kayo palagi sa mga bagong videos namin all about legit online jobs dito sa Pilipinas and mga motivational tips kung paano tayo mas aangat pa sa buhay. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, ay pwede mong i-share sa lahat ng kakilala mong gusto rin malaman kung ano nga ba ang legit online platform na userfield.com. For more related videos, click on the link below. Thanks for watching and God bless.